Oo nga po, no, nakakalungkot ko na pati yung mga ating mga barangay opisyalis lalo ng kabataan ay nai-involve sa ganitong klaseng illegal na transaksyon. So pero sa pagkakalap sa aming mga intelligence report, ito po ay nagpupuslit o nagbebenta ng mga patingi-tingi na dami ng illegal na droga, shabu at saka marijuana. Pero na-involve na naibilang lang ito sa HPI po kasi dahil siya po ay isang elected government official. So HBI dahil elected official po ng gobyerno, Sangguniang Kabataan. Pero sir, yes, sabi mo patingi-tingi, kumbaga kunti-kunti lang yung kumbaga tingi-tingi lang yung binebenta niya po, Major, sir. Oo nga po, patingi-tingi nga po, kaya lang nasasakop din na po yung ibang parte ng barangay. So malawak na rin kanyang operasyon. Okay. Sir, pwede po malaman kung sino po yung mga kaparukyano niya, itong suspect po natin, Sir Conrado? Paumahin po, no, kinakalungkot ko na hindi po muna namin makapagbigay ng buong detalye ng buong pangyayari sapagkat maaari po itong makaapekto sa ating isinasab mo reklamo laban sa kanya. Okay, sir. So possible, sir, sabi po kanina, hindi lang, kumbaga malawak din na yung sinusupply na yung droga sa bayan po ng San Nicolas, sir? Posible po kasi nasasakop niya na po yung ibang barangay. Okay. Sir, kanina lang na-interview namin itong suspect si Skate Kagawad. Sabi niya, may transaction siya ng illegal nga droga. Bibili siya ng droga. Hindi, pero sabi niya, hindi ako nagbenta, kundi ako ang bibili. Sabi niya, Conrado. So, kasi pagpalang po, pag bypass operation, may yung suspect, siya ang nagbebenta ng droga sa poster buyer ng Drug Enforcement Unit. So, ano po yung masasabi po natin, Major Conrado, sir? So, si Roger, no, kaya nga po dadaan sa paglilitis sa korte upang mabigyan ng pantay-pantay na pagkakataon ang bawat panig upang mapatunayan kung ano ang katotohanan. Masasabi ko lang, kami sa PNP Drug Enforcement Group ay mataas ang tiwala na ginagampanan namin ng aming tungkulin ng buong tapat at naayon sa batas. Nga, sir. Okay. Kasi yun ang sabi niya kanina, kasi umiiyak pa ng interview namin. Sabi niya, hindi naman totoo ako nagbebenta, hindi talaga inaamin ko na may transaction ako, bibili ako ng droga. Itong sinasabi niyang pangalan na certain Raymond dyan sa San Nicolas, Ilocos Norte, ano to, sir? Siya ba yung natin, yung kasamaan natin, o talagang ibang transaction naman po itong suspect natin, sir? Sir, ulitin ko po, pasensya na po, paumahin na po. Hindi po na ako magbibigay ng mga masyadong sensitibong detalye sa ngayon. Okay, sir. Naiintindihan namin, sir, para sa... Sana po, naiintindihan natin mga tagapakinig. Operation natin, itong anti-illegal drug campaign natin. Okay. Sir, sa ngayon, matanong ko na lang dito sa Ilocos Norte, kasi itong nahuli natin, bata pa, 23 years old. So possible, sir, yung mga parokyanan nito, yung mga estudyante, yung mga kagaya niyang gulang, Major? Hindi po malayong posibleng mangyari yung gano'n po. Okay. Pero dito sa Ilocos Norte naman, sir, wala ba tayong namumonitor na government employee or elected official dito sa Ilocos Norte na involved ng illegal na droga maliban itong nahulihan natin ng Sangguniang Kabataan? Conrado, sir. Sa ngayon po, wala naman po. Kung meron man, agad po namin itong actionan. Sir, maraming salamat po sa oras na binigay niyo po dito sa Bombo Radyo Lawag. Kung maliban po, sir, kung meron pa kayong idagdag mula sa Drug Enforcement Unit ng or PDEC or sa Philippine National Police, go ahead po, Police Major Conrado. Maraming salamat, Sir Roger, no? Sa ating mga tagapakinig, hinihimo ko po kayo na maging mapagmasid at kaagad ipagbigay alam sa mga otoridad kung meron man tayong napapansin na sa ating komunidad, lalo na sa illegal na droga,
sapagkat pag hinayaan lang natin ang ganitong illegal na aktibidad ay maaari po itong humantong sa mga mas malalalang klase ng krimen. Magtulungan po tayo sa pagsugpo sa illegal na droga. Salamat po. Maraming salamat, mabuhay ang Philippine Drug Enforcement Group, ang Philippine National Police. Ayun na po, ni Police Major Conrado ay team leader po ti